Baile de favela, bailão baile de favela. Hello guys, I am Code Cruncher from Code Studio. So, ngayon ipapakita po namin yung ginawa ng team namin na isang file inventory system. So, isa sa mga features nito ay para siyang file bank na kung saan lahat ng merong scanner. So, ang mangyayari i-scan ni user, then maglalagay siya ng mga inputs and then save. So, kahit or anytime niya gustuhin, pwede niya ma-retrieve yung files. Ang problema kasi nung company ay dahil sa tagal na nga nagra-run yung company na yun, kailangan nila na magkaroon ng isang file inventory system na kung saan anytime pwede nilang i-retrieve yung files or anytime pwede nilang makuha. Ang problema kasi minsan nagkakamali ng patong kung saan na ilalagay yung files. So masyadong magiging malaking problema sa kanila yon. So pagka kinailangan ng gantong client yung files na yon, wala silang may bibigay. So ito yung pinagawa nila. So login tayo. So ito ay property ni MBC na. So papakita lang po namin yung ginawa. So login tayo. Welcome Code Cruncher. So makikita nyo yung main form namin ay pangkaraniwang main form na nakikita nyo. So ang gusto kasi ni user or nung client namin na makita agad lahat. So gusto niya yung hindi na yung pinakita rin namin kasi yung panel type na design. So ayaw niya noon, gusto niya nakalagay na lahat, kita niya na. So punta tayo dito sa file scan. So yun, merong single proprietor and corporation. So mamimiling ka dyan kung alin dyan yung kailangan mo. So chinek ko lahat. So ito yon. So mga trial inputs namin to. So punta tayo kay A. BIR details. So kailangan ni client na makuha din yung data nung mula sa picture para hindi na siya mahirapan kung pagka-print pa saka pa lang nila kukunin yung data. So kailangan, ang gusto nila, pag-click pa lang niya, makikita niya na lahat ng details about sa files na yon. Try natin. So maglagay tayo ng scan. So, hindi, ito yung talagang ini-scan nila. So, sample lang yan. Ngayon, inputs tayo. Anong page number siya? So, RDO number. O, manghula lang tayo. 1, 2, 3. Date. April 3. Registration number. 1, 2, 3, 4, 5. RDO location. Lagyan na lang natin Alabang. Tax type, hindi ko rin alam yan. So, ganyan natin ng QWERTY. Mga try lang naman yan. So, PS IC number 789. Then, save. So, makikita nyo, dito lahat, lalabas lahat ng inputs nyo. So, mamimili ka ng client. So, lalabas lahat dyan kung ano yung mga files na meron si AAAA. So, pag-click natin, lalabas yung features na yon. So, ganun lang ng mga simple yung features ng file inventory system na ginawa namin. So, hindi na siya yung maraming kung ano-ano pang features na gusto. So,
Yung client kasi, masyadong simple. Gusto niya, ayan na, ibigay mo na sa amin lahat. Ayaw namin yung unti-unti pa lang. Ayan. So, yan. So, yung mga features nitong MVC file inventory, user settings, yun. Then, corporation. So, yan. So, pero kailangan silang client account number, TIN number. Okay. So, ganun lang din naman yung single proprietor. Then, encoder's fee. So, ito yung mga pagbabayad na ng fee yung client, yung may-ari nitong business na to. Magbabayad siya sa mga encoders, so ilalagay niya na rin yan dyan. So, etc. Retainer's fee. So, ito yung mga ibinabayad ng client sa may-ari ng accounting. Ayan. So, wala naman kami masyadong idea dyan. Basta ganyan lang gusto niya. So, meron din tayong export to Excel. Pag gusto niyang i-table out lahat ng data na nakalagay dito. So, merong months, years, and anong hahanapin niya. Okay. So, chart of accounts. So, simple lang naman yan. Alam na ng mga accountant yan. So, account code, account title. So, search by account code. So, wala pang mga inputs pero perfectly done na yan. So, sa help, about, hindi na natin papakita yan. So, meron silang data entry. Pero under construction pa kasi hindi pa malinaw kung ano yung gusto nila ipakita. So, yun lang naman. At sana makatulong sa iba na nagawa din ng system. So, yun lang po. And thank you. Sana may natutunan kayo. Pop the trunk, I open up, I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent, right? Whole squad ran do that shit, yeah.